Good morning mga ka-BBM. Ayan po, ilang sandali na lang mag-start na po ang ating caravan. I-arrange na po ng mga marshal ang ating mga riders tsaka mga sasakyan. Tara guys, samahan nyo po kami. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal bagong lipunan. Gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. Ayan guys, nandito po tayo sa bayan ng Betis, Pampanga. Ayan po, nakikita na yung mga tao, nakaabang na po para sa ating caravan. Mga supporters po ni BBM and Sara. Ayan si ate, hawak pa niya yung tarpaulin. Mga kabalen, sa lahat pa ng hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. Search nyo lang po sa YouTube, Shock Motorsport Vlog. Kaya mga kabalen, pa-subscribe po. Maraming salamat. Okay guys, mag-overtake po tayo para makita nyo yung mga sumamang riders dito sa ating caravan. Mga iba't ibang lugar po yan dito sa ating 2nd District, Pampanga. Kita-kita nyo yung mga maraming sumamang mga motor. Susubukan po natin mapuntahan yung pinakaunahan ng caravan. Ayan, mga sasakyan ng double hazard. Dito pa rin po tayo sa bayan ng Betis. Papunta po tayo niyan ng Wagwa, Pampanga. Ito po yung mga kasama natin pang naka-motor dito po sa bandang unahan na po siguro ito. Subukan po natin maka-overtake. Medyo masigit po yung daan. Kaya, pero subukan po natin makapunta doon sa unahan. Guys, talagang pulang-pula po yung mga kasama natin.
mga solid BPM. Lahat po ng mga yan ay volunteer po. Volunteer lang po kami. Lahat kami mga sumama dito sa ating caravan, volunteer lang po. Okay, nandito na tayo sa bayan ng Guagua, Pampanga. Okay po, mag-steam na tayo dito sa ating location. Lahat ng mga sumama sa ating caravan ay kukuhanin natin ng video para makita natin kung gaano karami ang mga sumama. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war. You could talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. Yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the Hall of Fame. Kahit po merong konting ulan, marami pa din po ang mga sumama sa ating BBM Sara Caravan. Burn with the brightest flame. And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame. And the world's gonna know your name. Cause you burn with the brightest flame. And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be a champion. Be a champion. Be a champion. Be a champion. The walls of the Hall of Fame. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. At itong pinakamatindi, si Kuya, nakabike lang po siyang sumama sa ating caravan. Iikutin niya po yung ating rota kasama ang bike niya. And the world's gonna know your name. Cause you burn with the brightest flame. And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong hanging on your chest. You could be a girl, you could beat the world. You could talk your child, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the Hall of Fame.
he wasn't the president, but he was also my father. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapan, dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Karapat-dapat na mahalal, karapat-dapat na magtagal sa serbisyo. Kailangan ka ng mga Pilipino, ng isang katulad mo para sa tunay na pagbabago. Ika'y aming hiling na di pa natutupad, isang munting hiling na maging realidad. Makapiling ka namin at kami magabayan, ika'y masuklian at handang suportahan. Nakita kasi namin ng iyong mga sakripisyo, pagbibigay pag-asa, pagtulong sa mga tao. Ituloy nasimulan ng iyong ama, ibalik ang Pilipinas sa dating masagana at masaya at may pagkakaisa, namumuhay ng maayos at walang pangamba. Basta nandito lang kami sa iyong likod, handa kang samahan sa laban mo ng malugod. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapan, dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Kung meron bang manapak ng iyong pagkatao, siraan ka man at gumawa ng kwento-kwento, hindi kami basta-basta maniniwala, hindi magpapabilog sa mga mandaraya. Suportado ka namin hanggang sa huli, ituloy mo lang ang laban, nandito lang kami. Bongbong Marcos, yan ang aming presidente, ang dapat mahalal na susunod na presidente. Kung meron bang manapak ng iyong pagkatao, siraan ka man at gumawa ng kwento-kwento, hindi kami basta-basta maniniwala, hindi magpapabilog sa mga mandaraya. Suportado ka namin hanggang sa huli, ituloy mo lang ang laban, nandito lang kami. Bongbong Marcos, yan ang aming presidente, ang dapat mahalal na susunod na presidente. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapan, dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Sana ibalik sa dating ganda ang Pilipinas, hinintay ka. Ayusin mo nasirang dangal ng Pilipinas mong kay mahal. Ng Pilipinas mong kay mahal. Ng Pilipinas mong kay mahal. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapan, dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapan, dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Ito ay sa aking palagay, ang aking pinakamagandang magagawa dito sa halalan na ito, na magpatuloy sa aking serbisyo. Ang serbisyo na itinuro sa akin, ang serbisyo sa tao, ang serbisyo sa taong bayan, sa sambayanan at sa bansa, na aking nagtulong, hindi lamang sa aking ina, o hindi sa aking ama, ang iyong Pangulong Ferdinand Marcos. Nandito na tayo sa Lubao, Pampanga po. Lubao, Pampanga na po tayo dito. Subukan natin ng vertigan ulit para makapunta tayo sa pinakaunahan. Palabas po tayo ng highway.
Ayun guys, kita nyo naman ang mga kasama natin riders, sobrang dami. Lahat ng mga nakakulay na pula na yan kasama natin dito sa ating caravan. Ang dami nila, mga riders mo sa iba't ibang 2nd district. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay,
bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Nagmaliw ng ganan at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Nagmaliw ng ganan at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa
bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal may bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itang
pagmamasdan, umiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad, at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad, at ating itanghal may bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad, at ating itanghal bagong lipunan. Gabi nagmaliw ng ganap, at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may